Hello guys, working update, day 4. Complete na po ang aking mission sa building na to. Ang akin lang po kasi dito, karamihan ay plumbing. So, lahat ng banyo, tapos ko na. Pero dinumihan naman ng nila. Lilinisin naman po yan, pero complete na yan. Pag nilinis na yan, maganda na ulit. Kasi bago lahat. Yung alikabok lang po nagpa-dumi dyan. So, kompleto na yan lahat. Pati bathtub, shower, washing basin. Yan po, kompleto na yan. Dito tayo sa pangalawang bathroom. Ganun din po yan. Yung pong isa pink. Ito gray. Kompleto na po yan pati shower. Ito mga ba... WC. Bathtub. Yeah, maganda na siyang tingnan. Ang hindi pa lang po dito na gagawa ay itong mirror. Kasi hindi pa dumarating yung ating yan po ang damage niya. Hindi pa dumarating yung aming order na mirror. Malaki ko kasi yan eh. Ang size niya, tingnan niya naman ang laki. Dumating yung isa, pero yung maliit lang. Pati po mga tiles, tapos na. Sa baba na lang, medyo may konting balance pa. Dito tayo sa pink. Yung isa pala kanina ay ivory. Ito pink. Ito, bagong palit yung mirror na yan. Ayun bentag. Was decent, but WC shower is complete. Pati bidik is complete. Apat na araw po nating tinarabaho ang anim na bathroom at isang kitchen. Palit lahat. At may nag-exercise sa baba. Sa baba ng swimming pool. At ang mangga po ay namumunga na. Mga mangga po dito, ganyan, hindi lumalaki. Ganyan na po lang kalaki yan, tapos nanlalaglag na. Siguro sa init, iba kasi ang klima rito kaysa sa Pinas. Tignan niya naman ang master bedroom. Ang master bedroom nito, eh, kasing laki ng dalawang room sa atin, sa Pinas. Siguro, 7 by 8, so 56 meter, isang room lang. Kaya ganyan kalalaki ang ano dito. Tatlo po ang malaking bedroom dito, ganun din itong isa. Pare-parehas ng laki. Hindi iba lang yung shade. Kanya naman ang laki ng bathroom. Ng bedroom. Tuloy wala siyang cabinet kaya ganyan malaki. So ang cabinet nito ay dito sa labas. Ito ang cabinet niya. At ang unang nakasabit sa kanyang cabinet ay ang aking pantalon. At ang aking bag. Punta po tayo sa baba. Dungawin muna natin ang ating mga kapitbahay dahil last day na natin dito. Malamang na maya-maya lang po eh pipikapin na uli ako papunta sa ibang lugar. Ito, managjob grinder. Ito yung aming mga basura. Siguro bago mag-lunch, tatapon na naman ako sa ibang lugar kasi tapos na ako dito. Tayo sa baba. Sa mga bago pong plumber dyan, pwede po kayong magtanong at sasagutin ko kayo sa abot ng aking makakaya. Sa mga pintor. Thank you.
Ganda ba? The painter. Ito ang ating pang-apat na bathroom. Tapos nakalala sa labas ang kanyang wasbisi. Ang ating pong kitchen. Tapos na po ako dyan. Ang kulang na lang po dyan ay mason at carpenter. Ito po ang ating ang limang bathroom, nakalak kasi bago ko lang po kanina ko lang nangyari, hindi pa pwedeng pasukan, saka po yung amoy ng silikong. Shower tray lang po ang gamit yun, wala po ng bathtub kasi ito sa maid's room. Ito po ang maid's room. Medyo ganyan lang siya kaliit. Ang shower niya ay ganyan lang. At least may sarili siya ng bathroom. Ang kwarto niya medyo maliit din lang. Mga 3x2.5 lang. Pero sakto sana. Sakto sa mga gamit lang. Kasambahay. Pagpunod tayo sa pang-anim na bathroom. Yes, inspect my works because maybe before lunch I'm finished that. Yeah, I already done. I don't know which area again. Maybe Alsuala, because Alsuala is so many vacant there. Every time Alsuala. Alcosis. This class no finish? Not yet. Maybe 10 or more than 10. Yan po ang kadarating lang, galing sa bakasyon. Ngayon lang nag-start ng trabaho, ngayong araw na. My brother, Gangabay! Buksan po natin ang ating pang-anim na bathroom. Ito po ay kahapon ko natapos kasi maraming gumagawa. Kulang na lang sa linis ng floor. Kompleto na yung sa plumbing. Pero ang ceiling, wasak pa rin. Malaki po yung maingay na yan. 6-ton yung EC unit na yan, EPCU unit. 6-ton. So, hanggang dito na lang po muna tayo at hanggang sa susunod na area ay kasama ko pa rin kayo. Bye-bye!